kapuso. Ano na yan? Tatapos lang natin kay Tenteng. Meron na naman tayo kinatabayan. Maganda po tayo, pati pa tayo mga taga dyan sa Caloocan City, no? Yan yung Vulcan Caloocan po, nag-aalboroto po kayo. Samantala po, dito tayo sa mga nagkaaway, mga politiko. Kaya dito pa mahalitan na lang ang sosyo nito, oh. Sabi ng mga kongresista, oy, di kami nag-aakusa sa'yo na yung intelligence fund ng Tenteng ay paano pinastos. na, oh, inuumpisa na yung tulay, oh. Hirap niyan, maglalagay na ng concrete, ayun, oh.
galing, San Miguel, oh. Ayala si Pagpusaw, si Idol. Pag nakagalaw yung isang yun, luluwag. Kumain na ako. Grabe, no? Sikip. No? Sikip. Masikip ang S-Lex. Southbound mo yan. Documented lahat eh, oh. Panalo. Everything is documented. Video. Yan o. Sa gitna o. Galing. Panalo. Wala ay. Galing o. Mabilis yan. Mga pretentious na Lalo ang nakaglamang ito mismo sa
dahil sa Ilocos Norte, local holiday, not working holiday doon. Ayan, Tuesday yun. Kaya ating po tatawagan mga kapuso. At ngayon din pong araw na ito ay inukulita yung pag-atake doon sa Twin Tower sa New York, sa Amerika. Opo, yun yung pag-atake. Pinakamatindi na yun. Siguro sa kasaysayan ng daigdig na pag-atake ng mga terorista sa isang bansa makapangyarihan katulad ng Amerika. Tuesday nyo, good morning, Tuesday! Naging masigla ang gabi para sa First Family kagabi dahil sa pagkikisa at pakikisaya ng mga ito sa ginanap ng Marcos 107 Free galing. Concert sa Lawag City, Ilocos Norte. Ginanap ang concert sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium kagabi kung saan nakitang nakikanta at nakisayaw si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at mga anak nilang sina Sandro, Joseph, Simon at Vinny. Kabilang sa mga nagtanghal sina Concert King Martin Rivera at Pops Fernandez, Angeline Quinto at iba pang artist. Ang libreng concert ay ginaos bilang bahagi ng pagdiriwang para sa ika-107 kaarawan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ngayong araw, September 11,